Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on similar triangles. No? So sa previous videos no, ay napag-aralan natin yung mga konsepto no, ng similar triangles, yung mga basic concepts. No? And in this video ay test natin yung knowledge ninyo, no? Yung natutunan niyo sa dalawang videos para ma-check natin no, kung naintindihan ba talaga natin yung ibig sabihin ng similar triangles. Okay, so basahin nyo yung question tapos I suggest na post nyo yung video, no? Tapos sagutan nyo and check nyo later. No? Okay, so I'll give you 3 seconds to pause the video. 3, 2, 1. Alright, so tutuloy ko na yung aking discussion. Sana ay nasagutan nyo ng tama no? yung ating mga tanong dito sa baba. Alright, so in the figure below, triangle MST is similar to triangle RKL. Number 1, label the second triangle correctly. Number 2, find the ratio of the corresponding sides. And number 3 is mark the corresponding angles. Okay, so paano natin sasagutin to? Hindi lang tayo dito hula-hula yung RKL, may mga tamang posisyon yan, no? So pag sinabi nating triangle MST is congruent to triangle MKL, no? RKL, ibig sabihin lang niyan ay yung mga corresponding angles niyan ay yung kung ano yung pagkakasunod-sunod, no? So ibig sabihin yung M corresponds to R, tapos yung S corresponds to K, and yung T corresponds to R. T corresponds to yung last letter then, L. Okay? So, hahanapin natin kung saan yung R kasi yun yung corresponding angle or corresponding vertex ng M, no? Ng M. So, ano napapansin nyo sa M? Katabi siya, no? Katabi siya ng, ang M, katabi siya ng pinakamahaba at saka pinakamaiksing side, no? So, dito pwede natin hanapin yung pinakamahaba. Ang pinakamahaba natin is 12, di ba? Pinakamaiksi natin is 6. So, ibig sabihin, R. Ito yung R natin. Corresponding sides ng corresponding angle or corresponding vertex ng M. Okay? So, second is, I guess alam nyo na, no? Kasi binigyan ko na kayo ng hint. Yung T, for example, pinakamaiksi, tsaka yung pangalawa, pinakamahaba. Anyway, pag meron ka na sa pinakamaiksi, automatic yung isa mo pinakamaiksi din, di ba? So, yung T, no, ang corresponding sa angle niya dito ay yung L. Therefore, yung T. L yun nandito. Kasi katabi din siya ng pinakamaiksi. Okay? Yung L tsaka R, tapos M tsaka T. Alright? Tapos yung pinakadulo, syempre yung K. So, kasi tatlo lang naman yung RKL. Okay? So, nasagot na natin ito correctly. Okay, so find the ratio. So sabi natin, the ratio of corresponding sides are equal, meaning you just go for one corresponding side, no? Di ba? Kasi pare-pareho naman yan, no? So for example, siguro pwede kong ibaba itong third question. So halimbawa, pwede natin kunin yung pinakamaiksi na lang, no? Yung TM or MT is to LR, no? LR or RL.
Pwede naman LR kasi dalawa lang naman yun. No? So MT, pero just to be consistent, RL. Okay, so is equal to, kung gusto nyo in fraction form na rin, MT over RL is equal to 4 over 6. Or pwede nating sabihin 2:3. 2/3, no? So I'm sure, just to check, sabi natin, di ba, pag 2/3 na yung ratio ng isa, pare-pareho na yan, no? But if you want to check, no, for example, yung LTS tsaka yung LK, 6:9, di ba? So 6:9 is also 2/3, di ba? Tapos yung isa, 8/12 is also 2/3, no? So pare-pareho yan. Kasi dinefine na siya na similar triangles. Otherwise, mali yung given, no? So nasagot na natin to. The ratio is 2:3 or 2/3, no? Mark the corresponding angles. So yung M, ito madali lang to. Kasi actually nandito na siya. Pag nakuha na natin yung corresponding angle, syempre madali na siyang i-mark. So ang M corresponds to R. So pwede yan. Tapos yung T, ang kapartner niya ay yung dulo din yung L. So yan. Tapos ito yung S. Tatlong mark siya. So ibig sabihin ng pareho ng mark 1 tsaka 1, ibig sabihin congruent yan. Diba? Kasi ang corresponding angles ng similar triangles are congruent. So pwede nyo ilagay dito na M. Mark lang naman, so I think tama na tayo dito. Ano naman siya sinabing right the congruent angles. Okay, so that's it, no? Sana nasagot nyo ng tama. Pag nasagot nyo ng tama, ibig sabihin maganda o mukhang maganda yung pundasyon nyo sa pagkakaintindi ng similar triangles. Alright, so bago ako mag-end, gusto ko yung invite sa sip9.com yung ating website at syempre yung ating YouTube channel, youtube.com/user/sip9ph. Maraming salamat. I'll see you in the next video.